Kakabit ko lang ulit. Ang kabit. Di ba doon sa ano mo? Pagdating sa hangin. Dalawas ka. Uy, ang ganda oh. Rock formation. Grabe naman to, puro matutusok. Madulas ka, iput mo, tusok. Ay Dana, wala akong kakapitan dito ah. Ay. Pakan nyo yung damo. Ay, ang ganda oh. Malapit yun, isang oras. Palagay, i-video ko sarili ko lang. Saan? Ayan, rabit mo. Look.